school dyan. Doon sa may... Pero dito mama, dito tayo mama. Pero malayo ang school dito. Merong mga private school na malapit. Bakit? Ano plano mo? Ayan ba? Paano tayo nag-ticket? Hindi. Tapos, ticket mo lang naman yan para maano. Para bibalik mo siya. Kaya. Ha? Nakamura na pa niya. Ibang video yata ito naman. Hi guys. Aba? Nandito po kami ngayon sa city. Legazpi City. Nagbiyahe kami ng 1.5 oras galing sa amin. Gamit itong tricycle. Para ipaayos yung CPU ng aming desktop. Kaso bawal yung bata sa lumabas. Bawal yung mga bata sa mga mall. Kaya dito kami. Dito lang kami. Sumama kami para mainip. Diyan. Nainip na sila guys. Ayan. Para pasipa. Nainip na sila. Si Papa. Naantok na yung isa. Yan ba ito? Si Papa, kapis mo na. Wala pa nga isang oras si Papa mo doon ah. Pero wala pa tayo. Hintay-hintay lang muna. At At babiyahe pa po kami pa uwi ng another 1.5 oras. Ay, di gabi namin ako dito. Gabing-gabi na. Kasi alas 3 na po kami umalis sa bahay. Alas 3 na ng hapon. Kaya expected na po ito. Gagabihin talaga kami. Hello, Jabord. Nainip na. Ay, lumilipad na balon. Maraming mall dito sa Legazpi, guys. Merong SM. Merong Gaisano Mall. Ayan, Ayala Mall. Ayan. Kirahin mo ka. Ano pang mall nandito sa Legazpi? Maraming mall dito kaso bawal yung bata sa mall. Hindi pa pinapayagang magsama ng mga bata sa mall yung mga tao. Kaya hanggang dito lang po kami. Inip na nga sila eh. Naki-joyride lang talaga kami. Ayan na guys. Ayan na nga, pinapabili mo ako ng pagkain nila, wala ka na may iniwang pera. Ayan, buo na naman ang desktop. May sisirain na naman kayo. What? Ano, uwi na? Hindi. Pa? Ban. Tahong. Anong oras na? Papa, magbili ka ng sign pen. Ha? Yung sign pen baga pa isang box. Kasi ito palagi na bumibili. Ano? Bili ng sign pen. Ano? Magkano ko no?
Doon sa may katabi ng mga Yung ballpen. manipis lang, ganun. Ano, ito, sarado dito ng city. Oh, go, go, go. Ate, pakiano to. go! Mama, akala ko dun ka, mama. Masugan lang, bebe. Ba't ka nakapa, ate? Mga kanyang lema, magtakaan. Ligit so. Bantay. Wala naman bantay, ah. Ako yung bantay sa kanila. Wala naman. Yung iba nga umalis na. Wala man ano.